Parang may langob doon. Susundan ko po. Hindi ko na pinidyohan po yung kanina kasi sobrang hirap ng daan. Hi! Yan po sila. Ito po yung kailangan nating gawin. Papunta po sa taas. Mukhang sinira yung falls. Gali po. Sip. Ayan po sila. Ito po. Ang ganda. Wow! Bu! Panagsarata makaani diri bu. Kung napapansin nyo, parang ano ba yung tawag man-made na kuan? Man-made bu? Para sang man-made na kung saan, parang gikalutan siya, parang binungkal. Pero ng kiyas yan, maya-maya bababa tayo para tignan natin kung anong meron dun kasi parang malalim siya. Bihira lang nakakapunta dito, tsaka blessed kami. Yan po si Rico yung naghahanda na. Di ba worth it yan? At least na kami tag-inani ba? Unya na pong naog ko. So, ayan po guys, bababa na tayo. Kailangan lang natin talagang maging maingat. Paalala ko palagi. Tingnan nyo po parang man-made siya pero hindi po natural kuan po yan. Natural happening. Ito po guys kung napapansin nyo. Yan po sila. Yung po siyan yan. So, sige yan. Ikon. Ang hirap ng daan. Wow. Kalami. Uy, this is very... Yan, yan. Tingnan nyo guys. Diha day, diha day, ako diha day. Sige. Ako gay. Hawak na dira. Pag-una na. Kabig lamok oh. Sige, isa yung sawa-sawa sa 1, 2, set. Okay na. So guys, buwag ito na takaroon dito sa unahan kasi nauna na ang mga kauban. So tanawa, sobra katinaw. Hindot ka ayo guys. Kalalo man kami. So ngayon naghihintay pa po kami ulit. Naghihintay ulit kasi sige ma'am, doon sa dulo, doon po yung waterfall na pangalawa. Tingnan mo kung gaano kaganda yung Dangkias na yun. So, oh my god, tingnan nyo yung mga rock formation niya. Ang ganda yung tinatawag nilang Dangkias, guys. So, ngayon, magpo-proceed na tayo doon sa sinasabi like kasi andoon na yung falls. Marami nga lang kami pero worth it ang lahat ng paghihirap natin guys. Maagto na tayo sumalit kami nagpicture man good me. So nana ako mga kauban. So kailangan lang na natin tong sundin. Uy asa man sa nag-agim? Taas? Or tubig? Taas. Ay dire. Sige di agi. Ayaw. Tubig lalum. So ang ganda. Nakikita nyo dyan kami nagpipictorial. So, maganda po siyang pang background. Di ba nga ni-ikoy ng tabangan tayo? Yak. Kaya lagi sa taas. Di mang good. Taas. Maglisod man tag sa tubig. Aray. Grabe na kami kalayo. Asang tayo ba si tumban? Asa? Ew. Ayan po guys, so andun po sa baba. Tingnan mo yan po. Oo. Tingnan niyo ang ganda.
Wala di ay. Ta. So guys, doon na late lang po kami. Aw, ato! Ma'am, kung ano yung water po sa ang giingon. Guys, thank you guys. Very worth it po yung worth it po yung pagpunta namin dito. Amo agiday. Tingnan nyo po guys. At dun sa taas tayo pupunta. Lowi. Parang po kita personal nga pulse nga kuan. Nasa ato agad sa coalition. Coalition pa ni? Kuan, San Luis. Yes. Uy, murag wa pa yung naka-picture ani ba? Murag kita pa. Ayo guys, pupuntahan na po natin yung doon area na yun. Mga ilang metro na lang sa mga 100 meters makakarating na tayo or 50 meters. 50 meters. Ayun po yung mga kasama ko. Nakarating na po kami guys. Thank you po. Ayun po si Kuya. Isa na to kung gamit din. Tay. Balik daw magyapo ko. Oh sige, mas okay. So iiwan muna namin yung gamit dito kasi para makapag-picture kami dun ng mas mainam tsaka yung mga views kasi. Ha? Diri na lang gani pamilya ng gamit. Oh, kabukas ako anday o karon diri na to ni makita oh. Wow. Ayun po yung mga kahoy. Dali mo gud siya color oh. Pamilya. Ang ato. Uy, pamilya naman to. Oh. Ani, ay kani snack. Oh, di ba nito na bilin na diri. Dili na to anong batang. Guys, umaakyat sila. Kailangan maging maingat lang kasi hindi pwedeng dumaan dito sa may malalim na lugar. Yun po yung sila umaakyat na po. So, kailangan maging maingat. Ayun si Robo. Si Robo kasi ang gagawin ni Robo. Naay? Asa dapit? Ayun po. Adi kalalum. Ayun po, malalim po siya. Delikado din. Hi guys. Hi guys. Hindi na ambak-ambak diri para patay. Nya na matangit man na ulo. Oh. Diri nakataka pa diri tanaw kita naw. Dili man. Dili man gid ko malunod kung kapan mo lang pa. So, pina raman ang Sige ma'am, una mo. Kadelikado ma'am yung cellphone ma'am ba? Nadi mag-picture diha. Kali mag-picture ta diha. Doon sa ko. Ha? Yo, yes. Ito na tayo guys. So, ngayon tatawid na ito. Andun na po yung pulse kung makikita nyo. Makikita natin mamaya-maya. Tsaka guys, kung nakikita nyo dyan may laod. Tsaka meron niyang paniki nakatira. Meron dyan nakatira. Ayun po, nakikita nyo. Kailangan wag lang tayong maging maingay kasi dyan po sila nakatira. Yan po rin yung tirahan nila. Yun po yung tanging maitutulong na natin sa kanila para safe sila dyan. Wag na lang natin silang galawin. Ayun na po yung mga kasama ko. So, kailangan laging maging maingat sa paghakbang. Yun po. Kailangan. Oh my God, ang ganda guys.
Ayun na po tayo. Wow! This is so amazing. Okay, lagi nakatapos dito sa mga Okay ra darata. Ito guys. dito tong siya dito. Kailangan din sa kwaon ni. Nindot kayo dito ang grabe dito pa ko. Wow! Yan po sila, naghihintay na po sila. Hindi na lumba yan. Ya, pati makaya na ba? Yan po sila. Ayun po yung pose. Kung naririnig nyo. Pili ta daghan mo busig ani diri ah. Well, sa una daghan. Unan, dili kay to ya mo lang iyot. Ha? Unan, ito na na. Ngano man? Niyutay sila to. Kinsa? Siya niya. Ti kalami kay diri kuan ma'am oh. Pwede man din ni sa ikuan ma'am no, kanang sa pana ba? Ayan po guys, so ito baka malalim dun, so baka hindi na tayo makapunta dun. Dirita sa. Sige sige kuya. Ayun po guys. Ang ganda. Asa kuya? Murag delikado. Ang advice ni kuya ay sa aakyat kami dyan kaso parang delikado. Titingnan lang po namin kung kaya namin. Kasi hindi kami makakarating doon pag dito kami dadaan. Ayun po si kuya, umakyat na po. Ma'am, bet ninyo. Kaka. Lalong. Masa lalong na kuya? Ayun po. Hindi ko magtulit ko tapos lang lang kung nakakatagiri. Ha? Ito yan. Ayun po si Mars. Picturean? Okay. Yung po nakapunta na po si Kokoy kasi sobrang lalim. Mabong nga naglangoy siya. Ma'am, sunod-sunod pa ninyo, ma'am. No, dili ko. Mahal mo po po, Kusa na yung oras ma'am tanawa? 1:26 pa. Kailangan makatapos nato ni mga 3. Launa ko. Sige na po, ana-ana aba ko mo niyo. Ayun na po si Kuya Kokoy na una. Unahin ninyo, ma'am, uy. Talawang big tubig, ma'am. Gani. Unahin ninyo, ma'am. Kasi muna. Unahin ninyo. O si may sikuan dito ito. Cellphone na to. Sayang ang phone. Ha? Sabi ka tuloy mo ang water puan. Sige, sige, sige. Dahil sa to. Alauna, 1:26. See guys, so andito na kami, nakarating din kami sa falls na yan. So, kunting pag-iingat lang kasi cellphone lang yung gamit namin. Ayun po sila, naliligo na po sila. Oh my God! Ano tayo? Uy! Ano?
Picture 1, 2, Dili 3. tayo kung alam mo sila. Pautan mo ginawa. Dito mo kay picture ta. Tanan. Asa may di matungkad? Ako rin picture mo. Ayaw, auto lang. Sakit na. Ito na yan. Pabora man ka. Kasi wala ito ka na. Magkahoy lang ba mo? Dahil hindi kayo palangoy sa akong pajama. Dahil ako daw kasi kunti. Wala. Wala, nagbuto-buto. Oh? Ha? Ampo. Buto-buto? Kung dagit siya dahil. Lahi, siya. But. Ikaw daw? Wala ka ampo man to tail niya. Lahi. Ito. Ha? Isi ko ay ito matan dito. Ano man? Dito ano ito? Aw, dito man. Mana? Pagto na mo. Ito na ba yan lang tol? Ito na rin. Oo. Dito sir, pinili to. Nindot siya. Okay.